Hi guys, welcome to my vlog. Ito yung karne na, inutang ko sa kapitbahay dahil nagkatay sila ng baboy. So nagpapautang sila kaya kumuha ako. Tingnan nyo guys, yung nakuha ko. Nilinas ko na kasi oh. Kinuha ko sa party ng taba. Oh. Ito yung pork, ito yung malinis. Nilamas ko kasi siya ng asin. So, tinignan ko mabuti yung karne. Nandiri ako sa nakuha ko guys. So, yucks. Sa may part 2 ng taba ng baboy. At saka ito oh. Ano kaya makita natin pag microscope natin yung taba ng baboy? See. Yan oh, kadiri siya guys. Hindi siya laman. Hindi siya laman. So i-compare natin sa doon sa good part. Doon, yan oh. Yaks. Kadiri to guys. Sorry sa camera ko ha. O yan, ito yung good, ito. At saka ito yung nakuha ko doon sa may taba ng baboy. Na bilog-bilog siya kaya kinuha ko. Yaks, kakadiri talaga. Yung nakita natin doon sa mga photos na doon sa nakita ko doon sa Facebook. Baka ito yung part ng baboy na may mga worms pag microscope. Ito siguro yun. Kasi may nakuha ako kanina yung ganito. Kulay orange talaga siya. Naindiri ako. So siniparit ko siya. Ito yun kadami oh. Ito yung kadami yung nakuha ko guys. So ito yung good. Yan. Ito. Kadami nang nakuha ko. Nandiri ako. Yan. Saka may kukunin pa ako. Oh, ito. Yan. Hey, baboy. Hey, baboy. Hey, baboy. Yan. Hey, baboy. Dito siya sa may taba ng baboy. Ito yung good. At saka ito, kukunin ko. Kamukha siya ng ganito. Yan. So, kailangan talaga natin maging mitikuloso guys. Kasi baboy ito. Umuupo sa tae. So, I hope you like it guys. Yan. May blood spot siya. So, ito yung nakuha natin guys. Sorry sa camera. Ito yung taba. Yan. Ito yung nakuha natin. Nakakadiri. Yan o. Compare sa good. Yan o. Orange.